Yan po, nakaset na yung ano niya, nakaset na yung drill sa base. Bali pipigayin po natin to. Ito po yung self lock ng drill. Tapos meron din po tayong adjustment dito na RPM, na tayo po yung magdidictate ng RPM ng drill kung anong gusto nating speed. Pwede po siyang palakasin. Yan po yung RPM na gagamitin natin. Tapos i-drill po natin siya. Bababa lang po ito dahan-dahan para kumain.